Magandang araw sa inyong lahat. Ako po si Eduardo C. Cruz Jr., ang inyong tagapagsalita sa araw na ito. Magandang umaga po sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon. Magandang umaga rin sa iyo, partner. Magandang umaga rin sa iyo, partner, at syempre sa lahat ng mga taga-subaybay ng programa ng Washing School or WinS. Ako nga po pala si Catherine B. TSIS, ang makakasama ni Sir Ed bilang inyong mga gurong tagapagdaloy ngayong umaga. Ginagawa natin ito bilang pagsuporta sa mga programa ng ating mahal na ahensya, ang Department of Education. At ngayong umaga, ating masisilayan ng mga naging partisipasyon ng mga estudyante, magulang at mga guro sa programa ng WinS. At hindi lamang iyan, tayo rin ay magkakaroon ng dalawang pagbabahagi ng kaalaman patungkol sa kalinisan na ibabahagi sa atin ng ating dalawang nagpipitagang guest speakers. Makikilala natin sila maya-maya lamang. Tama ka dyan, partner. Kagaya nga po ng sinabi ni Ma'am DeAsis, tayo po ay magkakaroon ng dalawang resource speakers para sa dalawang bahagi ng ating webinar ngayong umaga. Ang una po ay patungkol sa handwashing at ang pangalawa naman po ay patungkol sa menstrual hygiene management. Ang bawat isa po ay aming inaanyayahan na mag-register sa aming binigay na link. Isang paalala po, magkaiba ang registration para sa handwashing at ang isa naman po ay para sa menstrual hygiene management. Naway naging malinaw ang aming paalala. At ngayon po, atin ang bubuksan ang ating programa. Ang lahat po ay inaanyayahan na magsitayo para sa pagbibigay galang sa ating pambansang awit ng Pilipinas. Inaanyayahang yumuko at pumikit para sa ating pambungad na panalangin na pangungunahan ng ating mga mag-aaral na sina Joshua Azores mula sa Grade 10 Advanced at Cassandra Marie Gonzalez mula sa Grade 9 Advanced. In the presence of the Lord, thank the Father of the Son and the Holy Spirit. Dear Lord, we stand before you in a humble prayer before we start with this program, WinS Wash in Schools program. We realize that without your blessings, we would not be able to succeed with the plans we have for this activity. Bestow your grace and divine wisdom to all us present here, so we could cooperate and enjoy camaraderie and love for the greater glory of your name. Bless also those people we have left behind in our home. May you grant them peace and happiness as they go about their activities.
bless people around the globe that they may enjoy the peace and the goodness of your love. We ask all this through your mighty name. Amen. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Many dangers, toils, and snares I have already come. His grace hath brought me safe thus far, and grace will lead me home. When we've been dead and thousand bright shining as the sun, with knowledge grace to sing God's praise, and where with birth begun. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Was blind, but now I see. Siyempre, sa ating mga gawain, laging kaakibat ang ating butihing punong guro. May I now call on our beloved principal, Mrs. Dolores P. Oliveros, to give us her opening remarks. Isang magandang buhay sa lahat ng stakeholders. Ang DepEd WinS program na nasa DepEd Order No. 10, Series 2016, Policy and Guidelines on the Comprehensive Water, Sanitation and Hygiene in Schools ay naglalayo na mapaunlad ang pagkakaroon ng sapat at malinis na water supply, nagagamit na toilets at epektibong pagsusulong ng personal hygiene o kalinisan sa pangkalahatan, lalo na sa mga mag-aaral upang makamit ang mataas na pagkatuto. Kaligtasan lalo na sa mga sakit at pagkakaroon ng malinis at kaiga-igayang kapaligiran upang lalo pang maganyak ang mga batang mag-aaral na linangin ang kanilang kakayahan at kasanayan sa mga asignatura. Sa panahon ng pandemya, mas lalo pang pinaiigting ang WinS program, lalo na't magkatuwang ang mga guro at mga magulang sa pagpapalaganap ng tamang kalinisan at kaalaman, sa pagpapanatili ng kalinisan lalo na sa tahanan. Lalo pang magagabayan ng mga magulang ang mga mag-aaral sa wastong paggamit ng toilet at washing facilities. Masisigurado ang tamang pagtatapon ng mga basura at paghihiwalay ng biodegradable at non-biodegradable o recyclable materials sa paggabay ng mga magulang. Sa new normal na home-based learning ay mas mapag-iibayo ang kaalaman sa mga basic at doable health interventions para maisulong ang kalinisan at pag-iwas sa mga sakit. Magkakaroon ng webinars ang ating paaralan upang magbigay ng mga karagdagang impormasyon tungkol sa WinS program. Hinihimok ko ang mga guro, lalo na ang mga magulang at mag-aaral, na patuloy na suportahan at isagawa ang mga activities sa ilalim ng WinS program. Ang tamang paghuhugas ng kamay, pagsisipilyo, tamang pagtatapon ng basura, kasama na rin ang wastong pagsasagawa ng deworming sa paggabay ng mga health workers.
pagpapalaganap ng menstrual hygiene, at syempre ang pagkakaroon ng tamang nutrisyon para lumakas ang immune system lalo na sa panahon ngayon. Sa programang WinS, panalo tayo. Maraming salamat po, Ma'am Oliveros, for that wonderful and inspiring speech that will keep us motivated in this time of pandemic. At ngayon naman po, halina't pakinggan natin ang mensahe ng nangangasiwa ng programa ng WinS sa Elementary Department na si Binibining Jonah S. Dono. Isang mainit na pagbati mula sa Tandang Sora Integrated School. Ang Brigada Eskwela ay isa sa pinakamahalagang programa ng kagawaran ng edukasyon na nagpapakita ng bayanihan. Kasama dito ang Wash-in Schools na nakabatay sa DepEd Order No. 10 Series of 2016 na naglalayong hikayatin na maging malinis sa katawan at sa kapaligiran. Ako si Jonah S. Dono, ang chairman ng Wash-in Schools na naghihikayat sa bawat isa. Sa kabila ng kinakaharap nating pandemya na palagi maghugas ng kamay, magsipilyo, maghiwalay ng mga basura, o kaya ay gumamit ng face mask at face shield, alcohol o hand sanitizer. Marami pong salamat. Tara na, makibrigada na. Maraming salamat po, Miss Dono, sa pagpapatuloy po ng ating programa. Panoorin po natin ang isang video presentation coming from our elementary department. Magbayanihan na, magbayanihan na, bayanihan, pagtutulungan, walang kupas na kaugalian. Nagtagatibay, sinasabuhay, galak sa puso ay walang kapantay. Panahon na naman ang brigada, magbigisin lakas at diwa. Tara na brigada na, brigada, eskwela, magkaisa, sama-sama. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po pala si Ashley Sabrina Luis P.S. Peso, SPG President mula sa Paaralang Tandang Sora Integrated School. Nais ko ipaalam sa inyo ang mga kahalagahan ng mga sumusunod. Una, paghuhugas ng kamay. Ikalawa, pagsisipilyo ng ngipin. Ikatlo, paggamit ng face mask. At ikaapat, paghihiwalay ng mga basura sa mga nabubulok at hindi nabubulok. Kahalagahan ng wastong paghuhugas ng kamay. Ang kahalagahan ng wastong paghuhugas ng kamay ay upang maiwasan ang pagkalat ng mga mikrobyo na maaaring dahilan ng iba't ibang sakit. Ang malinis na mga kamay ay ang pinaka-epektibong paraan upang manatiling malusog ang katawan, mapanatiling malinis at ligtas sa mikrobyo ang paligid at anumang bagay o pagkain ng ating hawakan. Wash your hands! Wash your hands! Wash your hands! Everybody come along and wash your hands! Show me your hands! Everybody, show me your... Kahalagahan ng wastong pagsisipilyo ng ngipin. Ang wastong pagsisipilyo ng ngipin ay mahalaga upang maiwasan ang pagkabulok ng ngipin at pagbaho ng hininga. Nabubulok ang ngipin dahil sa hindi pagsisipilyo o hindi maayos na pagsisipilyo. Naiiwan ang mga bakterya sa loob ng ating mga bibig mula sa ating mga kinain. Ang mga bakterya ang sumisira at bumubulok sa ating mga ngipin. Maiiwasan ito kung tayo ay madalas na magsisipilyo araw-araw. Kahalagahan ng wastong paggamit ng face mask. Ang paggamit ng face mask ay napapanahon ngayong laganap ang COVID sa buong mundo. Mahalagang malaman ang wastong paggamit nito upang maiwasang mahawaan o makahawa ng sakit. Ang face mask ay sumasala sa hangin na ating nilalanghap o ibinubuga. Maaari tayong nitong protektahan sa mga nakakahawang sakit o di kaya'y protektahan ang mga tao sa ating paligid.
kung tayo naman ang mayroong nakakahawang sakit. Ugaliin natin ang pagsuot ng face mask sa mga pampublikong lugar upang maiwasan, mahawaan o makahawa ng sakit. Kahalagahan ng paghihiwalay ng basura. Mahalaga ang maayos na waste segregation o paghihiwalay ng basura para sa mas malinis na kapaligiran. Tandaan at sundin ang tamang garbage disposal. Paghiwalayin ang biodegradable o nabubulok at non-biodegradable o hindi nabubulok na basura. Ang malinis na kapaligiran ay makakatulong na maiwasan ang paglaganap ng mga sakit. Hinihikayat ko po ang aking mga kapwa-estudyante na makisali sa mga gawain ng washing school para sa taunang Brigada Eskwela. Muli, ako po si Ashley na nagsasabi, walang imposible kung tayo ay magbabayanihan. Maraming salamat po. Paalam! Ako si Cassie mula sa Tandang Sora Integrated School. Tuturuan ko kayo ng wastong paraan ng paghuhugas ng kamay. Batain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands. Ng mga kalat. Show me your hands, everybody. Show me your hands. Are they dirty? Show me your hands, everybody. Time to wash your hands. Rub your hands, everybody. Rub your hands. Are they soapy? Rub your hands, everybody. Time to wash your hands. And we sing, wash your hands, Wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands. Try your hands, everybody. Try your hands. Are they dry yet? Try your hands, everybody. Time to wash your hands. Shake your hands, everybody. Shake Tandaan, your gawin hands. ito ng 20 segundo. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa sakit. Wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands. Show me your hands, everybody. Show me your hands. Are they dirty? Show me your hands, everybody. Time to wash your hands. Rub your hands, everybody. Rub your hands. Are they soapy? Rub your hands, everybody. Time to wash your hands. And we sing, wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands, wash your hands, everybody come along and wash your hands. Try your hands, everybody. Try your hands. Are they dry yet? Try your hands,
when you come home. Wash your hands. In the bathroom. Wash your hands. After you play. Wash your hands. Ganyan po mag-toothbrush at mag-brush ng kamay. Keep safe, everyone. Keep safe, everyone. Stay at home. Wash your hands. Wash your hands. Everybody come along and wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. Everybody come along and wash your hands. Show me your hands. Everybody, show me your hands. Are they dirty? Show me your hands. Everybody, time to wash your hands. Rub your hands. Everybody, rub your hands. Are they soapy? Rub your hands. Everybody, time to wash your hands. And we sing, wash your hands. Wash your hands. Everybody come along and wash your hands. Wash your hands. Wash your hands. Everybody come along and wash your hands. Ako si Cassie mula sa Tandang Sora Integrated School. Tuturuan ko kayo kung paano ang tamang pagsisipilyo ng ngipin. Una, ihanda ang isang basong puno ng malinis na tubig. Pangalawa, lagyan ng toothpaste ang sipilyo at kuskusin ang ngipin. Gawing pataas, pababa ang paghagod ng ngipin. Pangatlo, kuskusin ang iyong dila upang maalis ang mga nakakabit na pagkain. Pang-apat, magmumog na malinis na tubig, maaaring ulitin ang pagkuskus at magmumog muli. Panglima, linisin at hugasan ang sipilyo bago itago. Maglaan ng lalagyan nito upang hindi marumihan o madapuan ng ipis o langaw. Makabubuting may takip ang sipilyo. Tandaan, magsipilyo ng 2 o 3 beses sa isang araw. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Daniel Johannes Reyes, Grade 5, SPG Representative. Ngayon po ay tuturuan ko kayo kung papaano gumamit ng surgical mask. Una po, sa paggamit ng surgical mask, kailangan po yung may kulay na parte ang nasa harap at yung kulay puti naman po ang nasa likod. Kapag gagamit po ng surgical mask, kailangan po yung may wire ay nasa taas para ma-curve po natin sa ating ilong. At i-stretch po natin siya hanggang dito upang maging protektado. Sa paggamit po ng surgical mask, hindi po dapat ito tatagal ng 3 to 4 hours upang hindi maipon ng germs. Sa pagtapon po neto, kailangan ay hindi siya hahawakan dito sa gitnang parte upang hindi mapunta sa ating kamay ang germs. Pagkatapon po neto, kailangan po agad na maghugas ng kamay. Yun lamang po. Maraming salamat. Magandang umaga sa inyo lahat. Ako po si Zyra.
Tuturuan ko po kayo paano maghiwalay ng mga basura sa pamamagitan ng pagsiseparate ng mga nabubulok, di nabubulok, at mga pwedeng i-recycle. Ang balat ng itlog ay nabubulok. Mga balat ng prutas nabubulok. Ang diet party po ay nabubulok. Okay na yan. Okay na yan. Yun. Ang plastic cup ay hindi nabubulok. Ang balat ng sabon ay hindi nabubulok. Bilis mo. Ito po ay hindi siya nabubulok. Basta ilagay mo na Ang dyan. toothbrush ay hindi nabubulok. Ang balat. Ang balat ng shampoo ay hindi nabubulok. Oh, doon na tayo. Ayan. Ang mga puti po ay nabubulok. Mga plastic bottle. Mga plastic bottle. Paksan mo boses mo. Mga plastic bottle. Garapon. Garapon. Basta mga plastic bottle. Container. Ayan po. N. Ayan po. Ganyan po ang paghiwalay. Ganito po ang paghihiwalay ng mga basura. Napakahusay at nakakatuwang makitang ang bawat isa sa elementary department ay nakiisa sa programa ng WinS. Binabati ko kayo sa inyong pagpapamalas ng kahalagahan ng kalinisan di lamang sa ating katawan ngunit pati na rin sa ating kapaligiran, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. At sa bahaging ito ng ating unang webinar with the topic Adopting DepEd WinS at Home, ating pakinggan si Mrs. Suya G. Alejandro, Red Cross Youth Advisor, Clinic Teacher from High School Department upang ipakilala ang ating unang resource speaker ngayong umaga. Good morning. Welcome to TSIS WinS webinar. I'm super excited to have you here. Joining us today is an amazing person to give us information on adapting DepEd WinS at home. For you students will continue to practice at home and your everyday life. Our speaker for today studied BS Nursing at the Manila Central University. He also finished his Master of Public Health at the Our Lady of Fatima University. He also studies Doctor of Public Health at the same university. At present, he is Nurse 2 and DepEd WinS Coordinator of the ST of Caloocan. Ladies and gentlemen, please join me in welcoming Sir Dominic Hermano. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga po pala si Dominic B. Hermano, isa akong nurse from the School Health and Nutrition section. So today, I have prepared a presentation regarding the DepEd WinS program. The topic of my presentation is about adopting DepEd WinS at home. So, ibig sabihin, dadalhin natin yung program ng DepEd, which is the WinS, sa ating mga tahanan. So, alam nyo naman na nagkaroon tayo ng pandemic na kung saan most of us is nasa bahay. So, my presentation outline for today, i-discuss ko sa inyo ang tungkol sa legal basis, ang key concepts of the WinS program, at syempre, kung paano nga siya dalhin, or yun yung WinS at home. For the legal basis, as you can see on the screen, the original basis for this program is the DepEd Order Number 10 Series of 2016. Tapos nagkaroon ng latest, yun yung implementing guidelines, DepEd Memorandum 194 Series of 2018. Gusto ko lang i-emphasize yung DepEd Order Number 10 Series of 2016. Ang full title pala niyan is Policy and Guidelines for Comprehensive Water, Sanitation, and Hygiene in Schools Program. Emphasis on the words water, sanitation, at saka hygiene. Tanggalin natin siya sa box, yung tatlong in-emphasize natin. Ayan, so as you can see, tinanggal natin si water, sanitation, and hygiene from the box. And saan natin pwedeng dalhin tong water, sanitation, and hygiene?
So tama ang naisip nyo. Ilalagay natin siya sa ating mga tahanan or bahay. So si water, pasok natin sa bahay, sanitation, and hygiene. So usually, ganun tatakbo yung concept nung WinS. So masayang-masaya ang bahay natin dahil nagkaroon ng tatlo. So, dyan lalabas yung tinatawag nating DepEd WinS at home. Alright, so the goal of the DepEd WinS at home is to have correct hygiene or kung anong existing hygiene practices natin, ma-improve pa. Pangalawa, ma-improve din yung mga sanitation practices natin sa tahanan. And last but not the least is also to have a clean environment. Okay, so before I proceed, pasada lang tayo tungkol sa word na learning. Ano nga ba ang idea natin sa learning? Okay, so I think by this time na habang nanonood kayo ngayon ng webinar na to, I know na maraming tumatakbo sa isipan nyo kung anong ibig sabihin ng learning. Learning per se, it's related to health. Health is related to learning. Next, we can say that learning is equals or equivalent to performance. And kung ganun pala, we can say that the health is directly proportional to performance. So, pag maganda ang kalusugan, maganda din ang performance. So, dun iikot yun. Gusto ba natin ng magandang performance? I'm pretty sure yes. Lahat tayong nag-aaral, gusto natin magandang performance natin. Okay, so as you can see on the picture, pagka daw uhawang isang bata or isang estudyante, mahihirapan siya mag-focus. So, without focus, madali ba mag-aral or matuto kapag walang focus? So, syempre hindi. That's the reason na yung uhaw, importante pala yun. Yung mga basic things like that, na pag binigyan natin pansin, makakatulong pala sa pag-aaral. So, here's the video from TED-Ed. Panoorin natin. Water is virtually everywhere, from soil moisture and ice caps to the cells inside our own bodies. Depending on factors like location, fat index, age, and sex, the average human is between 55 and 60% water. At birth, human babies are even wetter. Being 75% water, they are swimmingly similar to fish. But their water composition drops to 65% by their first birthday. So what role does water play in our bodies? And how much do we actually need to drink to stay healthy? The H2O in our bodies works to cushion and lubricate joints, regulate temperature, and to nourish the brain and spinal cord. Water isn't only in our blood. An adult's brain and heart are almost 3/4 water. That's roughly equivalent to the amount of moisture in a banana. Lungs are more similar to an apple at 83%, and even seemingly dry human bones are 31% water. If we are essentially made of water and surrounded by water, why do we still need to drink so much? Well, each day we lose 2 to 3 liters through our sweat, urine, and bowel movements, and even just from breathing. While these functions are essential to our survival, we need to compensate for the fluid loss. Maintaining a balanced water level is essential to avoid dehydration or overhydration, both of which can have devastating effects on overall health. At first detection of low water levels, sensory receptors in the brain's hypothalamus signal the release of antidiuretic hormone. When it reaches the kidneys, it creates aquaporins, special channels that enable blood to absorb and retain more water, leading to concentrated dark urine. Increased dehydration can cause notable drops in energy, mood, skin moisture, and blood pressure, as well as signs of cognitive impairment. A dehydrated brain works harder to accomplish the same amount as a normal brain, and it even temporarily shrinks because of its lack of water. On a normal day-to-day basis, maintaining a well-hydrated system is easy to manage for those of us fortunate enough to have access to clean drinking water. For a long time, conventional wisdom said that we should drink 8 glasses a day. That estimate has since been fine-tuned. Now, the consensus is that the amount of water we need to imbibe depends largely on our weight and environment. The recommended daily intake varies from between 2.5 to 3.7 liters of water for men and about 2 to 2.7 liters for women, a range that is pushed up or down if we are healthy, active, old, or overheating. While water is the healthiest hydrator, other beverages, even those with caffeine like coffee or tea,
replenish fluids as well. And water within food makes up about 1/5 of our daily H2O intake. Fruits and vegetables like strawberries, cucumbers, and even broccoli are over 90% water and can supplement liquid intake while providing valuable nutrients and fiber. Drinking well might also have various long-term benefits. Studies have shown that optimal hydration can lower the chance of stroke, help manage diabetes, and potentially reduce the risk of certain types of cancer. No matter what, getting the right amount of liquid makes a world of difference in how you'll feel, think, and function day to day. Alright, so kung mapapansin nyo, ang ganda ng video. The video is about importance ng water. So, etong image na papakita ko sa inyo sa screen, ito yung tinatawag na skin turgor. Grabe pala yung uhaw mo, which is the severe thirst. It can lead to dehydration. So, delikado pag nagkakaroon ng dehydration. For us na nasa bahay, paano natin ma-check kung dehydrated? Tama yung nasa isip nyo habang nanonood kayo ng webinar, pisilin nyo yung laman. So, yun yung tinatawag na skin turgor. Dapat daw, for example, ito yung balat. Pag pinindot nyo ganyan, tas binitawan nyo, dapat babalik ka agad. Pag mabagal ang pagbalik, poor skin turgor. So, dapat in less than a second, dapat bumalik ka agad para sang, diba, babalik ka agad yung balat mo. Matagal bumalik, ibig sabihin, it's an indication. It could be a possible indication for dehydration. Tama. Alright. So, okay pa kayo dyan? Konting stretching pag medyo nangangawit sa webinar. Okay, so tuloy tayo. Since we are talking about dehydration, we do have the common physiologic manifestations such as yun ngang nabanggit. Pag matagal bumalik, it's poor skin turgor. At ang ihi natin, very concentrated. So, ang kulay niya is very dark or very concentrated yellow. Ibig sabihin, pag ganun ang kulay, kulang tayo sa tubig. And ikatlo, lethargy or lethargy, yan yung lack of energy, parang aantok-antokin yung bata or yung estudyante. Kaya, ang hirap mag-aral pag uhaw talaga. So, very important ang ating tubig. At dapat may tubig kayo sa inyong bahay. Ngayon ba may tubig kayo? Ayan. Okay, very good doon sa mga meron. Doon sa mga walang tubig, pwede na kayong kumuha ng tubig ngayon para uminom habang nag-watch ng webinar. What are the ways to ensure safe drinking water? Kung makikita nyo dito sa screen, you will notice that ang pagpapakulo ng tubig na ginagawa noon pa, it's a very traditional way of eliminating the microorganisms na makikita sa tubig. Kung kaya naman at maraming panggatong, mainam yan. Pero kung ngayon naman nasa modern age na tayo or modern era, pwede na rin tayo mag-invest sa mga water filters. Kung makikita nyo dyan sa screen, medyo may kamahalan siya ng konti, pero it's a good investment. Kesa naman ma-hospital tayo, mainam na mag-invest tayo sa water filter. The next video I will present to you is about SODIs. Panoorin po natin. So this is a simple method of treating water where we use the UV light to treat the water, but it's so simple that you may not even think that was going to work. Normally the UV light would go in a water, any kind of a big basin of water, it would go like 10 centimeters. But if you were to treat water, you need to have a container 10 centimeter of diameter, like 2-liter bottles. What we do, we fill it with water and then put it in the sun for 6 hours from 9 to 3 where we have the full sun. And then at the end of the day, you will realize that all the E. coli and coliforms are not activated or are gone. I saw it work in several communities and also for myself when I go visit communities, and most of the time when we go to places that are too far, we don't have water, that's exactly what we use, and we never have any kind of waterborne disease afterward. That means it really works. Alright, so we have seen the video of solar disinfection. Ito yung kung saan ginagamit natin yung init ng araw para ma-destroy niya lahat ng mga microorganisms na pwedeng makapag-contaminate sa ating mga inumin. So kung mapapansin yung ginamit nila PET bottles, pero mas advisable na gumamit ng glass bottles na kung saan para at least lesser yung risk, cancerous daw, pag yung bote ng plastic na initan. It would be best kung gagamitin natin is glass bottles.
Kung nakita nyo sa video kanina, binibilad siya for 6 hours yung tubig. Malaking tulong yun para malinis ang inuming tubig. Ayan na nga, kung makikita nyo dyan sa WinS at home checklist natin, number 1, safe drinking water. So, tingnan nga kung ang bahay nyo is may safe drinking water. Kung meron, pasok na pasok, check na check. Congratulations! That's number 1 in our WinS at home checklist. Ibig sabihin, dinadala nyo na ang WinS program sa bahay. The next video I will present you is about ecological solid waste management para sa households natin. So, let's watch it. Ang ecological solid waste management dapat mag-umpisa sa tahanan. Lahat ng miyembro ng mag-anak dapat matuto at kasali din ang ating mga kasambahay. Matuto tayo ng segregation. Paano ba mag-segregate ng basura? Mga basurang nabubulok, di nabubulok o residuals, ang mga pwedeng iresiklo, at ang mga toxic o special wastes. Ito ang mga basurang dapat isegregate. Ang mga dapat i-reduce. Bawas gamit ng plastic, papel, bote. Specifically, reduce the use of plastic or sandbags. Magdala ng reusable bag o bayong pag namimili. Reduce the amount of trash in your home. Pakinabangan nyo. Ibenta. Piliing gamitin ang mga bagay na gawa sa renewable resources. For example, bakit ka gagamit ng ordinary plastic bag? Mas maganda for Mother Earth na gumamit ka ng eco bag. I-reuse. Maaaring gamitin muli ang mga lumang notebook. Mishka, ito na lang gamitin nating papel. Sige, Halkas, mamaya natin. Mga likod ng papel, mga bote at plastic din. Ang mga pwedeng i-repair, gamitin ulit. Ulit-uliting gamitin ang mga plastic bags, ang containers, pati na rin ang mga glass bottles. I-recycle. Gumamit ng mga bagay na recycled. Maraming mga produkto na galing sa recycled products. At pati tubig na pinaglabahan, pwede i-recycle. Ang pinaglabhan at pinaghugasan ng pinggan, pwedeng gamiting pangdilig ng halaman. Isa pang importanteng magagawa natin ay mag-compost. Ang mga nabubulok nating basura, tulad ng mga pinagtalupan at mga table scraps, pwedeng gawing compost. Simple lang ang prinsipyo behind composting. Ito ang tinatawag naming lasagna method. How to compost? Use flower pots. Use a compost pit. Use old tires. Use old drums. Plastic containers. Cans na bottomless. Malaking tulong ang composting. Composting. Controlled decomposition of organic matter by microorganisms, like bacteria and fungi, resulting into a humus-like product. Compost improves the physical, chemical, and biological properties of the soil. Ang compost ay soil conditioner. Kung may hair conditioner, meron ding soil conditioner, at yan ang compost. Pwede gamiting pampataba o fertilizer, gamitin sa flower beds, vegetable gardens, lawns, at sa pagtatanim ng puno o shrubs. Compost helps conserve moisture, prevents soil erosion, reduces weed growth. May isang espesyal na klase ng composting, using the best friend of farmers anywhere, worms, specifically earthworms. At ang earthworms ang bida sa vermicomposting. Makakatulong na magkaroon ng 4 na klaseng basurahan sa ating mga bahay. Green, nabubulok. Blue, nare-recycle. Black, residuals or di nabubulok na wala ng pakinabang. Red, lason, toxic. Saan mapupunta ang mga basurang na-segregate? Ang compostable waste magagamit ng mga gardens and farms. Ang recyclable tulad ng mga lata, papel at metal, maaaring ibenta sa recycling center. Ang non-recyclable residual waste ay kukunin ng collectors upang dalhin sa sanitary landfill. At ang special waste o mga toxic dalhin sa mga treatment facilities na specially established for this purpose.
Okay, so that's the video for the ecological solid waste management. Mas naunawaan natin through the video kung paano mag-segregate, ihiwalay yung basura, nabubulok sa hindi nabubulok, yung mga basics. It's very important for us to practice that. Can you check kung nakakapaghiwalay na ba, nakakapag-segregate? Doon sa mga nakakapag-segregate ng mga bote, very good tayo dyan. Congratulations sa inyo. Doon sa mga hindi pa, huwag kayong mag-alala, may panahon pa, may chance pa tayo makapag-segregate. WinS at home checklist, tingnan maigi, safe drinking water, practicing waste segregation. Kung ginagawa yan, double points na kayo, nadadala nyo ang WinS sa inyong tahanan. The next video I will present to you, effective ba ang hand sanitizer versus paghugas ng kamay. Let's watch it. We got a live experiment going on over here. Cherie volunteered to be our test subject. She considers herself a bona fide sanitizer addict. Am I correctly judging you as being into sanitizers? I'm obsessed with hand sanitizer. The reason is because I take the train every day, so I'm touching the poles and things like that, so I have to have hand sanitizer with me always. So as a favor, we asked you not to use any hand sanitizers for a whole day, right? The experiment started yesterday. How has the last 24 hours been for you? It was very difficult because I'm such a germ-phobic that I have to have... Well, they don't look terribly dirty. Okay. But you really can't tell. Because we used a germ counter. That's how you really do it. A germ counter just before the segment to judge how many germs were on your hands. Are you curious about the answer? I'm kind of nervous. Well, we need a baseline, right? So I was in the thousands with my phone. But your hands, which are interestingly able to keep themselves cleaner than my phone, 685, which is still a lot of germs. So it's pretty germy, but that's your baseline. Now the question is, and the experiment is, how can we impact it? So Dr. Raj is going to take you with the hand sanitizer. I'm going to wash your hands, right? And we're going to do this little this game. Now, if I can, let me call Jaleesa in here. Or she's in our medical unit. She's going to use that germ counter again. Come on in, right? And as we do this, you're going to measure. Are you ready? Let's do I'll it. turn the water on. Okay. It's a little cold. I'm sorry. You put the hand sanitizers there. Now I've got to wash your hands for at least 20 seconds for this to work, right? Whereas that hand sanitizer, pretty much as soon as it touches her hands, it's good to go, right? Yeah, well, we still want to get it in and really coat all the surfaces. Can it, Yes. can it breed resistant germs? No, this is actually something people worry about, has not really been borne out in studies. It's not something you need to worry about in terms of alcohol causing resistant germs. But the alcohol-free sanitizers may, so you do want to avoid those. All right, so you're done. I'm still going. Yeah. So go ahead and, Jaleesa, check that a little bit. All right, let's make sure her hands are a little dry. Don't be so persnickety. Jaleesa, my goodness. Purist. All righty. Let's do this here. All right. Now I'm going to dry while you measure. So again, we're competing with 685. How much of a difference did it make to put that hand sanitizer on there? Do your hands feel clean now? Yeah, it really does. They feel clean to me. But again, 685 was baseline. Baseline. So her hand after sanitizer ended up being about 435. Oh. So it's a little bit better. Yeah. Yeah. Well, better. here, get my hand. Let's see how I did. The magic trick. I've washed a lot of people's hands in my life. Kids, grandkids, patients sometimes. I know, it even looks clean. Let's just look at these hands here. So competitive, Dr. Oz. I rubbed the skin right off her hands. And basically the germ abrasion to your palm. Oh, boy. All right, and again, so we have 685, 200 or so less with the alcohol. The nice thing with the gels, obviously, is you can do them wherever you are. As you get off the subway, you don't have to go find a toilet. Okay, the winner is, come on, Jaleesa, help me out now. Drum roll, drum roll. It's actually washing your hands. It was about 70, which is 70? huge. Big difference. Oh, wow. Huge. Are you surprised that hand washing is better than using the hand sanitizer? It's kind of sad because I use hand sanitizer so much. I think it works, well, but... Well, actually, can I tell you something? I mean, this is just one experiment, but they often are very close. And I think hand sanitizers are a very wise way to go because it's so darn practical. But the key, no matter which method you use, is to do it the right way. Okay. And that's where we sometimes trip up. But either one can work for you. So Dr. Raj, come on over here. Let's just show everybody exactly how you can make either of these techniques work better. And I think if you're smart about it, you'll win a lot of battles. So first over here, we've got the unfortunate grimy hands, right? So no matter what you do with hand sanitizers, you've got to also be able to use it in conjunction with hand washing because hand sanitizer is not getting the mud off your hands, which is what this becomes. Exactly. You want to get those particles off, the dirt and the grime. That's not going to happen with hand sanitizer. Okay. Next up,
the percentage of alcohol should be 60%. At least 60%. Studies show 60 to 95% alcohol. That's the best level to really kill the germs. Are most of the hand sanitizers sold that? They are. They are usually 60 or above. Good. And finally, you actually got to rub the skin together. You got to rub it, both hand sanitizer and with soap and water, because that's how you're going to really distribute the germs so that you can destroy them more effectively, get rid of all the other little particle matter that needs to be gotten. You're actually not a fan of over-sanitizing our hands. And I just want you to be honest, because you deal with infections all the time. Yeah, you know, I think what we're learning more and more is the importance of our microbiome, those healthy bacteria that are in our bodies and even on our skin. So the more we're depleting those on a daily basis, it's really not that great a thing, especially for children who are building up their immunity when they're very young. So you don't want to be over sanitizing or too hygienic. You know, actually just a little bit of germs could actually go a long way to boost your immunity. Okay, so that's the video about hand sanitizer and hand washing. Kung makikita nyo, may natira pa rin konting microbes or microorganism. Compared dun sa naghugas talaga ng kamay, binibigyan lang natin importansya na lagi tayong maghugas ng kamay hanggat maaari. Tapos secondary na lang yung pag-alcohol or hand sanitizer. Pero both is makakatulong pa rin. Improving hygiene practices at home. By the way, kasama ang hygiene practices ang pagtutoothbrush at ang paliligo. Kung araw-araw naman nakakaligo tayo, nakakatoothbrush tayo, that's very good. Check, check, check yan. Maganda yan sa kalusugan. Next video, I will present to you. This is very interesting. One of my favorite is about the Japanese students clean their classrooms to learn life skills. So let's watch it.自分自身の手でできるようにするためなので、しばらくはこのまま続いていくのではないかと思います。たくさんの人といろんな場で食事をしたり、物を片付けたりっていうことが大人になるとありますよね。それを子供の時から少しずつ身につける。褒めてもらってありがとうとか言ってくれて嬉しい。ありがとうございました。Alright, so napanood natin yung Japanese students clean classrooms to learn life skills. So kung mapapansin nyo doon sa video na pinakita, at an early age, tinuturuan ang mga Hapon na maglinis ng kani-kanilang mga classroom. So sa bahay, pwede din yan natin gawin na kung saan matututong maglinis ng bahay ang ating mga estudyante or mga anak. Question, sa mga estudyanteng nanonood, nakapaglinis na ba kayo ng kubeta? Marunong na ba kayo maglinis ng toilet bowl? Taas kamay ng mga nakakapaglinis na ng kubeta. Okay? So, medyo hindi ko kayo mabilang kasi nasa webinar tayo, no? Pero I hope na mag-thumbs up kayo kung nakakapaglinis kayo ng kubeta. So, be proud kasi hindi lahat ng Pilipinong estudyante na ay marunong maglinis ng toilet bowl. So, yun sa mga nakakapaglinis na ngayon, congratulations sa inyo. So, malaking life skills yan. Yung matuto kayo mag-scrub, the more mas kaya mong linisin, the better. Para rin naman sa inyo yan. Matuto lang maglinis ng bahay, including the toilets, of course. WinS at home checklist update. So, kung mapapansin nyo, we do have safe drinking water. Kung meron kayo sa bahay, very good. Kung nakakapag-practice kayo ng waste segregation, at kapag nakakapag-practice kayo ng hygiene practices, like example is toothbrushing, ligo,
Very good yan. And of course, yung paglilinis ng bahay, you are already applying the WinS program ng DepEd. So, these are my references for the lecture. Maraming salamat po. Ako nga po pala si Dominic Hermano ulit. Nagpapasalamat po ko sa Tandansora Integrated School, particularly to Ma'am Suya and of course to our dearest beloved principal, Ma'am Oliveros. Maraming salamat po for the opportunity. I wish you well, everyone. So, tuloy-tuloy lang po ang suporta natin sa DepEd WinS program. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Mr. Dominic B. Hermano, para sa inyong ibinahaging kaalaman patungkol sa WASH and COVID-19. Tunay nga pong napakarami nating matututunan ngayong araw. Manatili lamang po tayong nakatutok sa ating programa para mas madami po tayong mapulot na kaalaman. Sang-ayon ka ba, partner? Oo naman, partner. Kaya't aming hinihikayat ang mga manunood na manatiling nakatutok sa ating webinar para sa dagdag kaalaman na tiyak na makakatulong sa atin. Sa bahaging ito, para mai-apply natin ang ating natutunan sa ating webinar, tayo ay tuturuan ng ating mga SPG officers from elementary department kung paano nga ba ang tamang hand washing with a twist. Halina't sabayan natin sila sa kanilang inihandang hand washing dance. Basahin ng tubig ang mga braso at kamay. Sabulin ang mga ito, pati ikabawas pagitan. Pakulit-kulit itong gawin kahit 20 segundo lang. Dalawang mabuti at saka pamahinan. Itaas sa hangin ang inyong mga kamay. Isa, dalawa, tatlo at kumaway-kaway. Ganyan ang malinis na mga kamay. Daan sa malusog at maulan na buhay. Basahin ng tubig mga braso at kamay. Labulin ang mga ito, pati ikabaw ang pagitan. Pakulit-kulit itong gawin kahit 20 segundo lang. Dalawang mabuti at saka pahanginan. Sa hangin ang inyong mga kamay. Isa, dalawa, tatlo
Ang cute at ang husay nila. Maraming salamat po SPG officers from Elementary Department. Ngayon naman po, kung kanina, ang Elementary Department ay nagpamalas ng kanilang pakikiisa sa WinS program, syempre, hindi rin padadaig ang WinS program ng High School Department na pinamumunuan ni Dr. Maria Fe Milalios. Halina't pakinggan natin ang kanyang inihandang mensahe. Isang ligtas na umaga po sa ating lahat. Nawa po ang bawat isa sa atin ay nananatiling malusog at malayo sa anumang karamdaman. Ako po bilang chairman ng Washing Schools program ng Tandangsora Integrated School High School Department ay natutuwa sapagkat nagkaroon tayo ng ganitong webinar para sa ating mga mag-aaral, mga guro at magulang ng Tandangsora Integrated School. At nagpapasalamat din po ako sapagkat tayo po ay napaunlakan ng ating dalawang resource speakers na talaga naman pong pagdating sa health management ay maituturing ng mga eksperto. Nalalaman ko po na ang lahat ng ating mga matututunan sa araw na ito ay magiging kapaki-pakinabang lalo't higit para sa ating mga mag-aaral. Ang Washing Schools program po ay naglalayo na mapanatiling ligtas ang ating mga mag-aaral sa paaralan at maging mabunga ang kanilang pag-aaral sa pamamagitan ng pagkakaroon ng malusog at maayos na pangangatawan. At dahil nga po hindi magkakaroon ng physical reporting ang mga bata sa darating na pasukan, natutuwa po ako sapagkat nakikita ko na ang kanilang mga natutunan sa WinS ay kanilang dinala sa kanilang mga tahanan. So, ginagawa po nila yung mga WinS practices na kanilang nakasanayan sa paaralan sa kanilang mga bahay. At ito po ay dahil na rin sa patnubay at paggabay ng kanilang mga magulang. Kaya po mula sa amin sa WinS, sa ngalan po ng aking mga kasama na sina Ginang Suya Alejandro, Ginoong Eduardo Cruz Jr., Ginoong Wel Perante, Ginang Catherine de Assis at Ginang Bernadette Mais, maraming pong salamat sa inyong lahat at nawa po ay patuloy ninyong suportahan ang mga programa o activities ng WinS at pati na rin po lahat ng mga programa ng Tandangsora Integrated School. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. Thank you po, Dr. Milalios, for your inspiring message. To continue with our second part, kung aktibo po ang elementary department sa ating WinS program, hindi rin naman po pauhuli ang ating high school department at ipapakita nila yan sa kanilang video presentation. So, let us all watch the video presentation prepared for us by the Washing School High School Department.
making changes. Life. Life. Wow! Talagang nakakataba ng pusong makita ng bawat isa ay talagang nakiisa sa programa ng WinS. Sa puntong ito, tayo po ay nasa ikalawang bahagi na ng ating webinar. Ipinapaalala ko po muli na magkaiba ang registration ng una at ikalawang bahagi ng ating webinar. Kaya kung hindi pa po kayo nakapag-register, meron po kaming ibinigay na links. Maaari niyo po itong buksan for your registration. Ang ikalawang bahagi ng ating webinar ay patungkol sa menstrual hygiene management at ito ay bukas sa lahat ng mga kababaihang estudyante mula grade 5 hanggang senior high school, mga magulang at guro. Kaya hindi ko na po pahahabain pa, pakinggan po natin si Mrs. Amalia F. Espinueva, Head Teacher ng Science Department upang ipakilala sa atin ang ating ikalawang resource speaker ngayong umaga. It is my honor to introduce to you our second speaker for today. To give us a meaningful talk on menstrual hygiene management, our speaker is a public health nurse too. She is also the Division National Drug Education Program Coordinator and a former ICU nurse at Caloocan City Medical Center. She is none other than Ms. Zyra Camille or Dela Cruz. To welcome her, let us not forget to give her love and like reacts. Thank you. Isang magandang araw at pinagpalang umaga po sa ating lahat. Ako po muli si Nurse Zyra de la Cruz upang maghatid po sa inyo ng information about menstrual hygiene management. Sa mga nanonood po sa Facebook Live, ayan, magandang araw po sa inyong lahat, sa ating mga magulang, guro at mag-aaral ng Tandang Sora Integrated School. Mabuhay po kayo. Kamusta po? Alam niyo po, ang topic about menstruation ay hindi kadalasang natatalakay o nadidiscuss sa kabahayan, sa ating mga eskwelahan. Ngunit binigyan tayo ng opportunity ng Tandang Sora Integrated School upang ihayag at i-discuss ang mga topics, information
about menstrual hygiene management, lalong-lalo na po sa ating mga adolescents. Sila po yung mga nakakaranas ng ganitong changes. Kaya naman po mga magulang, mga teachers, invite po natin ang ating mga estudyante na manood po sa atin ngayon upang makatulong po ang mga impormasyon na itatalakay natin sa kanila. Ayan, bago po tayo pumunta sa ating talakayan, sa ating main topic, gusto ko po munang sukatin at i-gauge ang ating nalalaman about menstrual hygiene management. So, I'm inviting everyone to join sa mga ating magulang, mag-aaral, no? Ayain natin yung mga kasamahan natin na manood dahil alam niyo po na sobrang makakatulong po ang mga information na ito, yung topic na ito, lalong-lalo na po sa inyo na nag-uumpisa pa lamang o first time po na dadatnan ng menstruation. Ayan po. So, ang ating activity is called, ayan, Mythbusters on Menstruation. So, madami tayong kasabihan no? As a Filipino, yun na yung culture natin. Lagi tayong naniniwala sa kasabihan. Pero tignan natin kung ang mga kasabihan na ito, no, ay may scientific explanation at kung totoo ba, no? Ayan yung mga kasabihan ng ating mga lola, lolo, no? Tignan natin kung fact ba ito or myth. Ayan. So, i-comment po ninyo sa inyong comment section or sa chat box ang fact kung naniniwala po kayo na ang statement na nasa screen niyo ay totoo or nag-a-agree po kayo. At myth naman po kung kayo ay hindi naniniwala na ito ay totoo. Ayan. So, tignan po natin ang ilan sa mga common myth o kasabihan about menstruation. So, we have first one. Ayan. Fact or myth daw po, hindi pwedeng maligo kapag may menstruation ka. Ayan. So, kung may menstruation ka ngayon, hindi ka maliligo. Bawal yan, sabi sa kasabihan. Tignan natin kung ang kasabihan na ito ay totoo o hindi. Ayan. Ano ba pwedeng mangyari sa'yo kapag ikaw ay maligo, no? Pwede ka daw mabaliw o kaya ay magkasakit. Sige, i-comment po ang inyong answer sa comment box or sa comment section or sa chat box. Ayan, tignan natin ang sagot. Myth daw po, walang katotohanan. So, hindi po totoo na masamang maligo kapag ikaw ay may menstruation. So, did you know that poor menstrual hygiene could lead to infection, infertility, or pagkabaog at cancer, no? So, kung hindi po tayo naghuhugas ng maigi or ng tama, ay pwedeng magkaroon ng infeksyon sa ihi o yung tinatawag nating UTI. Ayan. So, wala ang katotohanan na hindi pwedeng maligo kapag ikaw ay may menstruation. Ayan. Sabihin mo yan kay girl. Girl, pwede kang maligo. Ayan. Next. Fact or myth daw po. Again, you just have to comment fact kapag totoo o naniniwala ka sa kasabihan or myth naman po kung walang katotohanan. Hindi ka naniniwala sa statement na naka-flash sa screen po ninyo. Ayan po, basahin ko po. Kapag ikaw ay kumain ng maasim, maalat na pagkain, titigil ang iyong regla. Ayan, comment fact or myth. Ayan, sige, medyo may nakikita ko yung mga comment nila. Sige, let's see kung ano ang tamang sagot. Totoo ba na kapag ikaw ay kumain ng maasim at maalat na pagkain, titigil ang iyong regla? Okay, let's see the answer. The answer is, it's me. So, hindi daw po yun totoo. Walang katotohanan na kapag ikaw ay kumain ng sobrang maalat, sobrang maasim, ay titigil ang iyong regla. Wala pong scientific proven explanation. Ayan. So, walang katotohanan ang statement na ito. At umiiyak na ang ating Opa Park Seo-joon sa iyong sagot dahil mali yan. No. Walang katotohanan ang statement na ito. Ayan. Sige. Next question. Ayan. C. Fact or myth daw po. Bawal magtrabaho o gumawa ng mabibigat na gawain kapag ikaw
ay may regla o may menstruation. Fact? Is it a fact or a myth? Okay po. Tignan natin ang sagot. So, bawal daw po magkikilos, bawal pumasok sa trabaho, bawal pumasok sa eskwelahan, bawal magbuhat ng mabigat at madami pang bawal dahil ikaw ay may menstruation. Tignan natin ang tamang sagot. It's a myth again. So, mali, mali, mali. Hindi po ito totoo. So, kung ikaw ay nagbuhat ng mabigat, let's say, ikaw ay nag-jogging, ikaw ay nag-push up, ikaw ay kung ano pa man ang ginawa mong physical activity, hindi titigil po ang iyong regla. So, wala pong kinalaman yun, no? Walang kinalaman ang physical activity sa pagtigil ng iyong regla. Again, walang scientific explanation ang statement na ito. Umiiyak na po yung ating OPA dahil po sa sagot ninyo. Sige po. Next po. So, fact or myth? Ang menstruation ay sign ng normal growth at development. Ayan, sige. Tingnan po natin ang mga sagot ninyo. Aba, medyo madami nang sumagot ng fact. Okay, let's see the answer. Is menstruation a normal sign of growth and development? Let's see the answer. So, the answer is fact. Fact na fact. So, ang mga girls at teenagers natin ngayon, kung kayo ay nakikinig at nanonood, it is a normal part of your growth and development. Ikaw ay dumadaan sa tinatawag nating puberty stage. Ayan, kung saan ikaw ay nagkakaroon na ng regla, medyo kakaroon ka na ng mga hair, unwanted hair sa mga iba-ibang parts ng iyong katawan, no? Ayan. So, it's a fact. It's a normal part of growth and development. So, walang dapat ikabahala. Again, thank you very much po. So, that ends my activity. So, these are some frequently asked questions about menstruation, no? So, first, when do girls like you get their period? So, normally, girls like you, 9 years old to 12, 13, 14, and up, no? Yun yung mga unang years na kung saan nagkakaroon ka ng mens, no? Ang unang menstruation ay tinatawag sa medical term na menarche or menarche. Menarche, whatever. Kung ikaw ay nakakaranas ng iyong unang menstruation sa puntong ito, ay dapat kang makinig ng mabuti. Tandaan mo. Ayan. So, next. How often will you get your period? So, gaano daw po kadalas? No? So, it's a monthly period. Kung ngayon ay August 1, so ang next period mo ay count ka lang ng 28 to 30 days. No? Siguro September 1. No? Expect your next monthly dalaw between August 30 to September 1. Ayan, tama. So, ang tinatawag natin na buwanang dalaw, no? Yun na yung tinatawag nating buwanang dalaw. Ngunit sa mga unang pagkakataon, lalong-lalo na sa ating mga teenagers, teenage girls, normal po na hindi regular yung pattern ng ating menstruation dahil nag-a-adapt pa yung ating katawan. So, expect na ganun po ang mangyayari for the first 1 to 3 years, no? The maximum, no? So, ayan po. Pero sa ating mga matatanda na, no? Normally po, it's every month. Ayan. Next po. How long will you have your period? So, gaano daw po tumatagal ang iyong period? So, normally, it's 3 to 5 days, maximum 10 days or 7 days. So, dapat natatrack din po natin yan. Meron tayong listahan or even sa notes ng ating mga cellphone ay chine-check natin kung nagkaroon ba ako sa buwan na ito, nagkaroon ba ako last month, nagkaroon ba ako this month. Ayan, mahalagang na nade-detect natin siya at natatrack. So, tingnan din natin, i-observe din natin kung gaano kadami yung lumalabas na dugo sa atin. So, kung masyadong konti o masyadong madami, no, yung lumalabas na dugo, ay pwedeng kumonsulta tayo sa ating mga doktor or OB-GYN. Next question.
Okay, so is there a bad odor when you have your period? Of course, there is kasi blood yon na nag-accumulate at sa part na yun pwedeng tumubo yung mga bacteria and kung ano mang organism at pwedeng mag-cause ng bad odor. So, paano natin ma-manage ang bad odor, no? O yung mabahong amoy kapag tayo ay may regla. So, dapat frequent tayo nagpapalit ng sanitary napkin or sanitary pads. Is every 3 to 4 hours. So, hindi binababad ang napkin sa ating mga underwear, girls ha. Kasi pwedeng magkaroon ng bacteria. Again, pwedeng magkaroon ng UTI. Okay? So, again, frequent tayo magpalit ng ating sanitary pads and frequent din tayong mag-wash. So, kung magpapalit ka, make sure na mag-wash ka ng iyong genitals. So, how do you wash your genitals? It's from up to down. So, hindi down to up ha, from up to down. Pababa po. Para lahat ng ating dirt from your genitalia ay pababa siya from your anus. Okay? Kasi po usually, nagkakaroon tayo ng UTI kapag mali ang paraan ng paghuhugas natin mula sa puwet pataas. So, no po yun. Mali po yun. Okay? Ang tama po is from up to down. Mula sa labasan ng iyong ihi, pababa sa iyong puwetan. Ayun po. Next. So, is it normal to feel pain during your period? Yes, of course, normal yan. So, lahat tayo, no? Lalo na tayo mga working age, pag nakaranas tayo ng sakit sa puson, ay sobrang nakakaabala sa ating mga trabaho. So, how to manage it? Pwedeng maglagay ng warm compress na ibalot muna natin sa tela and then lagay natin sa ating puson, no? So, makaka-alleviate yun ng pain. And another one, pwede din naman pong uminom ng mga analgesics or pain reliever, diba? And for me, personally, nawawala yung sakit ng aking puson kapag tinataas ko yung aking dalawang paa sa wall habang nakahiga ka, no? Taas mo lang yung dalawang paa mo dun sa pader habang may warm compress. Natatanggal yung pain, nababawasan. Ano? So, minsan nga, hindi lang puson yung masakit, no? Buong katawan yung masakit sa atin, no? Kapag meron tayong menstruation. So, ganyan ang pinagdadaanan ng mga ating kababaihan. So, that ends my activity, no? So, ilan lang to sa mga frequently asked questions. So, what can you do? So, punta tayo sa ating diskusyon about menstrual hygiene management. Ngayon nalaman natin ang mga frequently asked questions at nasagot natin ito. Punta po tayo sa ating main topic na menstrual hygiene management. Punta na tayo sa ating main discussion about menstrual hygiene management. So, sa mga first time na nakarinig ng MHM or menstrual hygiene management, no, madami tayong katanungan. Isa na dyan is, ano ba tong menstrual hygiene management, no? Sino yung mga nakikinabang sa menstrual hygiene management? Paano ito pinapractice, no? Bakit kailangan natin itong matutunan, no? So, let's see. So, first, answer natin yung tanong na, ano ang menstrual hygiene management? By definition, ang menstrual hygiene management ay ang mga kababaihan at batang babae na gumagamit ng isang malinis na material, no? Maybe it's sanitary pads or cloth pads, no? Sa pamahala ng pangregla upang sumipsip o mangolekta ng dugo, no? Pwede din naman tampons. Kung narinig nyo na yung tampons na usually yun yung ginagamit sa ibang bansa no? Meron din tayo tinatawag na menstrual cups, no? Yung parang silicone na cups na ginagamit pangolekta ng menstruation at pinapasok siya sa loob ng puweta ng babae. So, ayun, pangongolekta ng dugo, yes, and then maaaring palitan sa isang angkop na lugar na may privacy ng madalas hangga't kinakailangan hanggang sa tagal ng panahon ng may regla ang babae, no? Medyo mahirap intindihin minsan kapag
pure Tagalog yung binabasa natin, no, para sa akin, may opinion. So, let's see kung anong definition niya in English naman. Si menstrual hygiene management ay, sabi daw, the articulation, awareness, information, and confidence to manage menstruation with safety and dignity, no? Using safe, hygienic materials together with, syempre, dapat adequate water and agents. When we say agents, we are pertaining to feminine wash. Yes, we do not use soaps pag nagwawash tayo ng ating mga genitals, girls. And then, adequate water and agents, spaces for washing and bathing, and disposable with privacy and dignity. So next, we answer sino. Bakit pala, no? Bakit kailangan natin ng menstrual hygiene management? Una sa lahat, sabi daw, ayon sa pag-aaral, 52% of women worldwide are in reproductive age and most of them thus are menstruating monthly, no? When we say reproductive age, we're pertaining to women na pwede nang mabuntis, no? At manganak. Sila na yung nagre-regla na, no? Nag-start na sila ng menstruation nila. So, that's one thing kung bakit kailangan nating matutunan ang MHM because almost half of the world population is in reproductive age women. And then second, no, ito yung common sa atin ngayon kahit mapa sa school or mapa sa community, no, meron tayong inadequate wash facilities. When we say wash, kagaya po ng diniscuss ni Nurse Dominic, no, wash means water, sanitation, and hygiene facilities. So, kung wala po tayong ganito, no, wala po tayong adequate water, no, hindi tuloy-tuloy ang supply ng tubig. Wala tayong lavatory or lababo, wala tayong proper disposing ng mga toxic waste natin, kagaya ng sanitary pads, no? Basta na lang natin siyang fina-flush sa toilet. So, madaming pwedeng hazardous epekto sa katawan man natin and sa environment. So, let's see. Kung meron tayong inadequate wash facilities, ay number 1 dyan, no? I-highlight ko to, discouragement among school-age girls. So, nung mga panahon na pumapasok ang mga kabataan natin, usually sila, lalong-lalo na yung mga teenage girls na first time pa lang magkakaregla, no? Wala pa silang idea kung paano bang magpalit ng napkin, paano bang gagawin ko pag meron na ako, paano magkabit ng pasador or ng napkin. And minsan, syempre, tinatagusan sila and napagtatampulan sila ng tukso, no? Sila yung minsan nabubuli, no? Kaya naman po, highlight ko tong topic na ito, no? Because yung kaalaman natin sa menstrual hygiene management ay pwedeng makatulong para mabawasan yung pambubuli sa kanila, no? So, ang sabi po sa pag-aaral is 1 out of 10 school-age girls do not attend school during menstruation or nagda-drop out po sila dahil lang po na mayroon silang regla, no? Sabi po yan ng WHO 2018, no? So, malaking tulong po yung menstrual hygiene management education para po maintindihan ng lahat, hindi lamang po ng mga kababaihan, ayan, pati din po ng ating mga tatay, no? Mga lalaking kapatid, kuya, na ang pagkakaroon ng menstruation ay hindi dapat binubuli o di naman kaya kinakahiya, no? Turuan po natin yung mga kasamahan nating lalong-lalo na sa loob ng bahay kung paano po yung tamang pagkakabit ng napkin, no? Later on, we will discuss that. Paano yung management kapag hindi po maayos yung wash facilities natin. In short, yung CR natin sa bahay, no? So, yun po. Malalaman po natin yan later on. And of course, kung wala tayong inadequate wash facilities, no? Wala po tayong sapat na toilet facilities, number 2 dyan is pag-spread ng infection. Kagaya po ng sinabi natin kanina, kapag poor ang menstrual hygiene, no, hindi ka nakakapag-wash
nakakapaglinis ng iyong genitals, girls, maaaring magkaroon ka ng UTI. That's one example of infection, no? Ano pa, kasi yung blood natin, no, may pathway yan papunta sa yung uterus, no? Yung uterus natin, yun yung nag-carry ng baby kapag nabuntis ka. So, pwede din umakyat yung infection mo from simpleng infection sa ihi ay pwedeng napunta sa infection sa buong uterus or sa reproductive ng babae. Ano? Or kung wala ka namang, let's say, wala tayong pamalit ng sanitary pads, no? Dahil, syempre, sa panahon ngayon, we have to prioritize basic needs, no? Like food and water and safe drinking water, no? So, minsan hindi natin napa-prioritize ito, lalo na sa ating mga households. So, ang management doon is to create, no, yung mga cloth napkins natin, cloth sanitary pads, para naman po reusable siya. And you just have to wash it and isampay po sa naaarawan. Kasi alam niyo po, ang sunlight is a natural sterilizer. No? So, kung hindi tayo nagpapalit ng napkin, no, yung isang napkin sa isang buong araw, nakababad po yan sa underwear nyo. Napakadaming bakteriyang pwedeng pumasok po dun sa ihian ninyo. And, pwedeng magkaroon ng irritation sa skin. And, syempre, ang tamang paghuhugas po ng puwerta. So, again, yung sabi ko po kanina, ang tamang paghuhugas is from mula dun sa ihian po ng babae papunta sa puwetan. Hindi po mula sa puwetan pataas dahil hinahakot nyo lamang po yung dumi na nandun sa inyong labasan ng dumi papunta sa labasan ng ihi. Ayan po. And ano pa po, hindi tayo nagha-handwashing. So, sa panahon ngayon, alam ko ito na yung silver lining ng COVID-19 is ma-educate ang lahat sa tamang handwashing, no? Sana po ay napa-practice natin ito everyday, no? After natin kumain, bago kumain, no? After natin maghugas, no? ng ating genitals, and after nating mamili sa labas, no? And after na meron kang nahahawakan na alam mong madumi at makaka-infect sa'yo, dapat i-practice natin yung proper hand washing, no? And then third, syempre, bukod sa health hazards like infection, an environmental hazard din to, no? Environmental problem, no? Lalo na kung di tayo nagdi-dispose ng maayos ng ating sanitary pads, no? Actually, hindi lang sanitary pads ang source ng environmental hazard natin, no? We have, kung meron kayong mga babies, no? Mga diaper, I hope everyone will practice how to segregate their toxic waste, no? Nabubulok, hindi nabubulok, recyclable, no? Sana ganun tayo. And saan nabibilong yung sanitary pads, no? Pag tayo ay nagpapalit ng napkin, nagtatapon, I hope tinatapon natin siya sa tamang tapunan, which is sa hindi nabubulok. Okay. Dahil ito ay nag-generate ng solid waste, no? Yung pag nag-generate tayo ng solid waste, parami ng parami, no? Minsan, hindi natin ito natatapon sa tamang tapunan. Yes, kung tayo natatapon natin siya sa tamang tapunan, yung pinagbibigyan natin ng ating basura ay hindi natatapon sa tamang lagayan ng basura, no? So, minsan nagka-clog to sa mga drainage natin, and syempre mag-results yan sa flooding and other environmental hazards, no? It even causes infection, lalo na kung sa mga rural areas na hindi sila yung water supply nila, no, is ang pinagkukuhanan nila nun is like yung balon, no? Pwede silang magkaroon ng other waterborne diseases like diarrhea and the likes, no? Another one na hindi ko nalagay dito, gusto ko din i-highlight, no? Alam niyo po, nung mga panahon na tayo ay pumapasok pa sa eskwelahan, ng mga teachers din po natin, syempre po ay mostly kababaihan po, no? So,
kapag nagtuturo si teacher at kailangan niya magpalit ng kanyang napkin, no, kailangan niya pang pumunta dun sa third floor, no? I observed that na nagtuturo si teacher, kailangan niya magpalit ng napkin at umihi, no? Pero walang maayos na CR, no? Na malapit sa kanyang classroom. So, she has to go up the stairs and that will take 4 or 5 minutes, 'di ba? Sayang yung instruction time na nalalaan natin para sa mga students natin. And yeah, that's the reality, no? So, I hope the next time na tayo ay papasok na sa ating mga kanya-kanyang classroom, no? Sa ating mga kanya-kanyang eskwelahan ay meron na tayong maayos na wash facilities. And no, lahat naman tayo ay nakikinabang, no? Particularly dito sa ating menstrual hygiene management. And yan, ang mga effects ng resulta ng kapag wala tayong proper, no, na wash facilities. And then next, bakit kailangan natin ng menstrual hygiene management? Ito yung mga karaniwang problema na nakikita natin, no? Kaya tayo nag-result sa pagkakaroon ng MHM. Next, we have lack of proper MHM educational materials. So, wala tayong tamang edukasyon sa MHM. Hindi natin alam. First time pa lang natin ito marinig, no? So, anong pwedeng mangyari? Of course, nabanggit ko na kanina, teasing and bullying, no? Kapag hindi alam ng estudyante ang kanyang gagawin, no? Hindi alam ng anak mo ang kanyang gagawin, maaari siyang tuksohin ng mga kaklase niya, no? So, second one, again, environmental hazard. Pwedeng mag-cause ng clogging ang ating mga solid waste na mula sa disposable sanitary napkins. And of course, health hazard. Kaya naman po, ayan, yan ang mga dahilan kung bakit meron po tayong menstrual hygiene management na tinatawag. So next, sino ang dapat matuto ng wastong MHM, no? I think lahat, no? Kasi lahat tayo ay nakikinabang, even our fathers, no? Even your brother, no? Even your classmate na lalaki. Bakit? Kasi kailangan lahat ay aware kung ano to. They help us, no, para ma-break natin yung social norms, negative social norms na tinatawag natin. O stigma, no? And it will all starts at home. So, very vital recipients ng MHM education yung ating mga kabataan, no? As early as 8 or 9 years old, dapat natututunan na ng mga ating batang babae kung ano ang menstrual hygiene management, no? Para hindi sila ma-culture shock, no? I-prepare natin sila mentally and also physically, no? Next, paano, no? There are several ways kung paano natin mapapractice yung proper hygiene management in regards with menstruation. So, first is basic menstrual hygiene. So, sabi ko na po ito kanina, no? Change sanitary napkin every 4 to 6 hours, no? And then wash your undergarments properly at make sure na ibibilad natin ito sa sunlight. And then discard used sanitary napkin properly, no? Proper segregation and disposal ng ating sanitary pads. And then wear clean and dry undergarments. So kapag sinabi nating clean and dry, ibig sabihin ay lagi natin itong nilalabahan, no? Hindi tayo nag-uulit ng underwear, okay? And pinaka-last is, of course, keep yourself clean. Ayan po. And those are basic menstrual hygiene. And then, tamang paglalagay at pagtapon ng sanitary pads. Okay, kita natin sa picture, no? Ganyan po yung tamang paglagay ng sanitary pads. Ang pagtatapon nito, no, or
pagpapalitan na natin siya, you can roll yung sanitary pads, no? Kagaya nung nakikita dito sa picture, yung balat nung sanitary pads, no? Yung napkin, doon nyo siya ibalot. And then, saka natin siya itapon, no? Or kung di naman na reusable yung kanyang balat or naitapon mo na accidentally, pwede tayong gumamit ng mga scratch papers, no? Zayo, and then saka natin siya ibalot, no? Huwag tayong magtatapon ng sanitary pads na bare lang, no? Basta na lang natin itapon, no? No, kasi mangangamoy yun, of course. And dapat itatapon siya sa proper disposal, hindi sa toilet. And after that, of course, you practice your proper hand washing technique. And then, of course, WinS at home. Ayan, gusto ko lang din i-highlight ang mga nagawa ng ating grade 10 learners from Tandang Sora Integrated School, no? Ito yung ginawa nilang DIY sanitary cloth pad sa pangunguna po ni Ginang Suya. Ang ganda po kasi instead na bibili po sila ng mga disposable napkins, ay gumawa na lang po sila ng cloth pads na pwede nilang ma-reuse, no? So, ito meron siyang palaman sa ilalim, sa loob. Sorry. Meron siyang parang cotton wool. I don't know kung anong fabric yun, no? Hindi ako masyadong familiar. Ayan. So, madaming videos from YouTube and pwede po kayong matuto, no? Self-educate yourself kung paano tayo gumawa ng sanitary cloth pads. No, napakaganda po nung output nila Ma'am Suya regarding this one. So aside from DIY cloth pads, meron din tayong IEC materials on menstrual hygiene management. So sa mga susunod na araw, dahil tayo ay nasa kanya-kanyang bahay, no? Syempre hindi natin ma-apply yung hindi natin ma-apply yung pagpo-post mga IEC materials like this one, posters, infographics about MHM, no, sa mga kanya-kanyang CR natin sa school. But instead of doing that, we adopt it at home and we use the social media platforms to advocate, to educate, no, everyone about menstrual hygiene management. So dito, napakaganda po nung nagawa nilang mga slogan and posters. Ayan, no, napakagaling at talented po ng ating mga estudyante. So, proper hand washing, no? They also include a wash in schools program and of course, yung menstrual hygiene management natin, no? Meron pa silang healthy lifestyle, ayan, and COVID-19 infographics. Napakaganda. Ayan, so bukod sa WinS at home, no, bukod sa proper hand washing and proper disposal ng garbage natin, waste segregation, you have adequate water for drinking, safe water for drinking, ayan, and the provision of sanitary cloth pads. No, mas ina-advocate natin yung paggamit ng sanitary cloth pads dahil bukod sa economic ito, no, nagagamit natin siya paulit-ulit, no, hindi na tayo bibili ng mga disposable. It's healthy pa siya para sa environment natin. Ayan. And syempre, tandaan natin na dapat meron tayong tamang education, no? Ito yung ginagawa natin ngayon. And second, you practice what you have learned, no? Put it into practice. Kung ano man yung natutunan mo, yung learnings mo, you share it with your friends, share it to the social platform, social media, Facebook, Twitter. And of course, pangatlo, disiplina sa sarili, napakahalaga po niyan. At pang-apat, malasakit sa kapwa at sa kalikasan. Ayan. Thank you very much, Ms. Zyra Camille Dela Cruz, for your sharing of knowledge about menstrual hygiene management.
Sigurado pong ang lahat ay natuto ngayong araw. Para po sa ating pagtatapos, tinatawagan ko po si Binibining Joanna Marie N. Eskultura, ang ating Brigada Eskwela Coordinator, para sa kanyang inihandang pangwakas na pagbati. Magandang umaga sa lahat ng tumutok at sumubaybay sa ating napakagandang talakayan ngayong umaga. Binabati ko ang ating napakahuhusay na mga tagapagsalita na sina Binibining Zyra, Camille or Dela Cruz at Ginoong Dominic B. Hermano. Kami ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong pagbabahagi ng isang napapanahon at napaka-importanting paksa ngayong tayo ay mayroong kinakaharap na pandemya. Natuto ang bawat isa na ingatan at pangalagaan ang kanilang mga sarili at maging responsable sa kaligtasan ng iba. Binabati ko rin ang lahat ng bumubuo sa programang ito mula sa aming mahal na punong guro, Ginang Dolores P. Oliveros, na laging nakasuporta sa lahat ng programa ng ating paaralan, at sa ating mga tagapangulo ng Washing Schools Program na sina Binibining Zona Dono mula sa Departamento ng Elementarya at Ginang Maria Fe L. Melalios mula sa Departamento ng High School at sa buong komite. Hindi magiging matagumpay ang ating aktibidad kung hindi dahil sa inyo. Muli, bilang kabahagi ng Tandang Sora Integrated School, ako po si Joanna Marie N. Eskultura, Brigada Eskwela 2020 Coordinator. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Ma'am Joanne. At muli, isabuhay po sana natin ang ating mga natutuhan ngayong araw. That's right, partner! Naway makatulong ito sa pagpapanatili ng ating kalusugan at kalinisan, hindi lamang sa ating sarili, pati na rin sa ating kapaligiran. Tandaan po natin, sa panahon ng pandemya, kalinisan at kalusugan ng ating sandata. Mabuhay po tayong lahat! At maraming salamat po sa lahat ng bumubuo ng ating samahan. Maraming salamat po sa ating mga bisita na nagbahagi ng kanilang kaalaman sa ating mga manonood, magulang at mag-aaral. Muli, maraming salamat po. Dito na po nagtatapos ang ating programa. Muli, ako po si Eduardo C. Cruz Jr. kasama ang aking partner na si Mrs. Catherine TSIS na umaasang malalagpasan natin ang lahat ng hamon ng pandemya. Thank you very much. God bless and keep safe, everyone! Sa pagsubok na hinaharap natin ngayon, pagkakaisa at pagtutulungan ang kailangan para ang lahat ay makaahon. Sa aming mga minamahal na mga magulang, alumni, barangay officials, at sa lahat ng stakeholders at partners ng Tandang Sora Integrated School, kayo po ay inaanyayahan naming makiisa at makibahagi sa Brigada Eskwela 2020 na may temang pagpapanatili ng bayanihan tungo sa kalidad na edukasyon para sa kabataan. Ito ay bilang paghahanda ng ating paaralan sa pagbubukas ng klase sa August 24, 2020. Dahil sa COVID-19 pandemic, hindi po muna tayo magkakaroon ng physical cleaning at repair sa ating mga school facilities. Maaari po tayong maging kabahagi ng paghahanda sa pamamagitan ng mga donasyon na kailangan ng ating mahal na paaralan. Ang ating paaralan ay nangangailangan ng mga sanitizing kit na naglalaman ng hand sanitizer, alcohol, soap, disinfecting spray at bleach, cleaning materials tulad ng walis tambo at tingting, basahan, dustpan, water container with cover, tabo at trash bin, PPEs tulad ng face mask, face shields, gloves at thermal scanner, health kit na naglalaman ng mga medicine at multivitamins, learning materials naman tulad ng books, notebooks, pens and bond papers, at planting materials tulad ng seedlings, garden soil at gardening tools. Para malaman pa ang ibang mga detalye, kung kayo ay junior and senior high school, kontakin lamang si Joanna Marie N. Escultura. At kung kayo naman ay elementary, kontakin lamang si Criza Irina R. Sadile. Inaasahan namin ang inyong mga tulong. Hindi lamang paglilinis ang ating may aambag ngayong Brigada Eskwela 2020. Inaanyayahan namin kayo, ang mga mag-aaral at magulang na makiisa sa mga aktibidad ng ating paaralan.
Makibahagi sana tayong lahat sa pamamagitan ng pananatili sa ating mga tahanan at alagaan ng ating mga sarili. Ugaliin din ang tamang paghugas ng kamay at pagsuot ng face mask kung kailangan lumabas. Maaari po makibahagi tayo sa proyektong Gulayan sa tahanan ng mga batang tandang Sora sa pamamagitan ng pagtatanim ng mga gulay sa ating sariling tahanan. Makakapagpatugon na nga ng sari-sari sa kapang-ulam, makakatulong rin tayo sa ating kapaligiran. Pwede rin pong makibahagi sa ating brigada pagbasa. Paano? Makiisa tayo sa pagbabasa o paggabay sa mga bata sa aktibidad na ito. Halina't tayo magkabrigada. Sa tulong nyo, sama-sama nating malalampasan ang pagsubok na ito. Mula Tandang Sora Integrated School, maraming salamat po!